Pero sa tingin nyo, kaya pa ba? Pwede pa ba? Pwede pa po? Pwede pa? Pero ito sasabihin ko sa inyo, si Roilo Golez, ako po, ako yung isang mapayapang tao, hindi ako bayolente. Bayolente lamang ako sa loob ng ring. Pero kung kakailanganin, itong sasabihin ko sa inyo, kung kakailanganin para ipagtanggol kayo, kung sakaling merong umaapi sa inyo, kung kailangan para itayo ang karangalan ng Paranaque na paglaban ang Paranaque, si Roilo Golez po, handang makipagbasagan ng mukha, anumang araw, anumang oras, anumang lugar. Ganyan magsilbi sa inyo, si Roilo Golez. Nagpatuloy na pag-aral pagkagaling sa Amerika, kumuha ng Master in Business Administration sa UP. Gumraduate ng valedictorian number 1 sa UP. Napili na maging Postmaster General. At dito ko unang nakilala ng marami. Kinalaban ko yung mga sindikato na nagnanako ng mga sulat, mga pakete na gusto ng tao ang aking serbisyo. Ako'y nakatanggap ng award. TOYM, 10 Outstanding Young Men, nung ako'y nandun. Pero isang serbisyo na talagang gustong-gusto ko, yung sinasabi ko talagang tunay na public service, walang sweldo, nung ako'y magserbi bilang gobernador ng Philippine National Red Cross. 20 years po na governor ng Philippine National Red Cross na palaban sa lindol sa Baguio, pagsabog ng mga pinatubo sa mga baha. Pero isang naging karanasan ko, nung ako'y mamuno ng isang team, nung magkaroon ng gera yung mga sundalo doon sa Camp Aguinaldo noong 1989, sa Makati, naglaban-laban ng mga sundalo, maraming namatay, maraming nasugatan. Namuno po ako, pumasok sa loob ng barilan at bombahan para iligtas yung mga sundalo na sugatan. At dahilan dyan, ang inyong lingkod nakatanggap ng award na Bayani Gold Medal Award mula sa Philippine National Red Cross, kauna-unahang Pilipino na makatanggap ng ganyang award. Naging congressman noong 1992, at dito sinimulan ko yung aking mga proyekto na naayon sa aking karanasan. Naranasan ko kung paano tumira sa isang lugar na sira-sira ang kalye. Kaya anong ginawa ni Roilo Golez? Nagpasimento ng maraming kalye at na parangalan na nagpagawa at nagpasimento ng pinakamaraming kalye sa kasaysayan po ng Paranaque. At marami dyan, dito sa loob ng Port State. Andito yung, ano ba yung kalye dito sa kabila? Headline. Extra. Linotype. Kabila ng Bodoni. Yung dulo ng banner. Cultural. Yung crossword. Yung napakahabang kalye doon po sa may Lubena, sa may sports area. At dito sa loob ng Reyes Compound, andyan yung Circle Street at yung Third Street. Ganyang karami ang naging proyekto ni Congressman Golez dito po sa Fourth State. Naranasan ng inyong lingkod kung paano mag-aral sa isang eskwelahan na sira-sira, kulang ang gamit. Ano ang sagot ni Roilo Golez dyan? Nagpagawa ng napakaraming school buildings. At marami dyan, nandito po sa Barangay San Antonio. Yung San Antonio Elementary School, halos lahat ng school buildings dyan, proyekto ni Roilo Golez. Dito sa Port State Elementary School at iba pang mga eskwelahan katulad ng Paranaque National High School at tinanghal si Roilo Golez na nagpagawa ng pinakamaraming school buildings sa kasaysayan po ng Paranaque. Muli, paglilingkod sa inyo ni Roilo Golez para sa inyong lahat. Nahalal ulit noong 1995, bumalik. Noong 1998, pagkatapos ang tatlong termino, nagsilbi bilang cabinet member, national security advisor, at dito napalaban sa isyu tungkol sa seguridad, napalaban sa isyu tungkol sa Abu Sayyaf, bombahan, mga terorista. Maganda ang trabaho. Labas-pasok sa Malacanang, parating kausap ang presidente. Pero alam niyo, pagkaraan ng tatlong taon, pinunta ko sa presidente at ang sabi ko kay presidente, Madam President, tatlong taon na po ako nagsisilbi sa kabinete, namimiss ko na yung aking kababayan sa Paranaque. Gusto kong bumalik muli sa Paranaque. At ako'y pinayagan naman at ako'y pinayagan din ninyo sapagkat noong 2004, binalik niyo ako bilang congressman. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik niyo sa akin.
Binalik ulit ng 2007. Dito pinagpatuloy natin yung ating mga proyekto. Tuloy-tuloy yung pagpapagawa ng mga eskwelahan, pagpapasimento ng mga kalye. At ang dadagdag dito, yung pong sukat. Ngayon ang sukat, mahikita nyo, napakakinis. Yan ay patuloy na proyekto ng inyong lingkod at maganda sapagkat kami ni Mayor Bernabe nagtutulong-tulong para pagandahin ang sukat. Pinaganda niya ang Center Island, dating Ibagibayan. Si Roilo Golez naman, pinakinis ang espalto. Kaya ngayon, ang sukat, kayo ay saksi dyan sapagkat araw-araw pumupunta kayo sa sukat. Ang sukat ngayon, isa sa pinamagandang avenue, hindi lamang sa Paranaque, kundi sa buong Metro Manila. Proyekto at paglilingkod sa inyo ng mayor ninyo at ang inyong congressman dito sa 2nd District ng Paranaque. Ito yung San Agustin Elementary School. Kung kayo makapasyal dyan, dati kahoy lamang yan. Ngayon, ang San Agustin Elementary School, isa sa pinakamoderno na elementary school sa buong Paranaque. Ito pa yung mga ibang project natin. Dr. Arcadio Santos National High School. Yung dating two-story, ngayon four-story na. Ubod ng laki na school building. Ewan ko, baka iba sa inyo yan nag-aaral. Pero itong bandang huli, merong bagong programa na sinimulan ang inyong lingkod. Yan po yung pagpapagawa ng covered courts. Alam niyo, na ako'y bata pa sa Project 3. Nagbabasketball rin ako, katulad ng mga bata dito. Pero ang nilalaro namin doon, lupa. Ang korte namin, lupa. Walang bubong, nakapilad kami sa araw. Pero paminsan-minsan, kami po nakakapaglaro sa Ateneo. Pagkat malapit lang sa amin ang Ateneo. At doon, natikman namin kung paano maglaro sa isang gym na may bubong, covered court. Inggit na inggit kami doon sa mga estudyante ng Ateneo at nangarap kami na magkaroon ng covered court sa Project 3. Subulan kami sa mayor, sa congressman, sa mga konsyal, humingi kami ng covered court. Awa ng Diyos, wala pong tumugon sa amin na natiling pangarap yung covered court. Kaya sabi ko, gusto ko yung pangarap na yan namin noon, magkaroon ng katotohanan dito sa Paranaque. Ano ang ginawa ni Roilo Golez? Nagpagawa ng napakaraming covered court, sunod-sunod. Ang unang-una doon sa Port State Elementary School, meron tayo dito sa loob ng Reyes Compound. Meron doon sa Cong. Meron sa Valley 8. Meron sa maraming lugar. Kaya ngayon, ang napagawa ni Congressman Golez, mahigit 32. Kaya sabi ng Public Works sa akin, Congressman, ikaw na ang nagpagawa ng pinakamaraming covered courts, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas. Alay ko lahat yan para sa inyo dito sa Paranaque.